Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Vlog. So ang pag-uusapan natin mga kababayan ay ito pong nakakaganon na ano eh, no? Yung kay dati yung Pangulong Duterte, si Prime Minister Nibaal, yung kanyang speech doon sa last day ng prayer rally ng mga kasapi ni Kiboloy. Ang prayer rally na naging anti-Marcos rally. Bakit? Ito sinasabi ko sa previous vlog ko, mga kababayan. What's the reason for? You keep blaming the Marcos administration of what's going on with Kiboloy and your family. Tapos dinadagdagan nyo pa nung mga natanggal sa pwesto ng Marcos administration at yung mga hindi nabigyan ng pwesto. That's their narrative. Hanggang ngayon, wala silang maipakitang ebidensya. Bakit hindi sila, ba't sila tinanggal sa pwesto? Kasi hindi sila fit sa Marcos administration o hindi mako-confirm ng commission on appointments. Merong ilan dyan. Hindi sila mako-confirm ng commission on appointments. Tingnan nyo si Representative Erwin Tulpo. Diba? Napakagaling na sekretaryo ng DSWD. Pasubali na lang po kayo yung Secretary Rex Galchenyuk. Magaling din po kayo. Pero yung predecessor ninyo na si Erwin Tulpo, hindi siya na-confirm ng Commission on Appointments. Naglintaya ba siya? Nagsabi ba siya ng masama sa Marcos administration? Hindi. He accepted the fact that it his own doing, kaya siya hindi na-confirm ng Commission on Appointments. What does he do? O anong ginawa niya? Nag-intay siya ng pagkakataon na makabalik serbisyo ulit para tulungan ng gobyernong ito. Bakit hindi yung ginawa ng mga iba na mga natanggal sa pwesto? Yung iba, tinanggal talaga kasi may nakitang pagkakamali. Yung iba, hindi mailagay kasi may personal interest lamang. Yung iba natanggal kasi alam nilang hindi sila mako-confirm sa commission on appointments. Kailangan bang i-blame yon sa Marcos administration kung hindi ka nabigyan ng pwesto? Kasi supporter ako eh. No, tinulungan ko sila nung campaign. Dapat mabigyan ako ng pwesto. Ganun ba? Eh ako po hindi ganun. I'm not aspiring for anything. Pag tumulong ako, ayaw ko ngang balikan mo ako ng ano eh. Pag tinulungan kita, wala na akong iniisip na kabalik. No? Yung ibabalik mo yung utang na loob. No, I'm not expecting that. Di ba nga, minsan pag may nangutang sa akin, alam ko naman nung di kayang bayaran. Don't forget about it. Yeah, forget about it. Pag ako tumulong, bukang loob yun, pero wag mo akong ingan. Mahirapan ka. Hayaan mong ako ang tumulong sa'yo. Di ba? Unless it is a matter of life and death. Kung meron ako. Kung wala, pasensya. Pero yung itong mga taong ito na nagsalita doon sa entablado, mga tumulong dating kawani ng Marcos administration, natanggal kasi hindi nagustuhan yung pestong ilalagay sa kanila. Ha? Hindi sila nagkaroon ng amor sa gobyernong ito. Sinisisi si FL Lisa, sinisisi si Representative Sininong Martin. Di ba? Mga nakakaasar. Tapos yan si Digong. Pabago-bago. Diba? Hindi mo alam, mamaya may regla. Mamaya okay na. Para siyang niriregla. Alam nyo yung ano? Sa babae, diba, menopause? Pasensya naman po ha, sa mga kababaihan. Ano? Hindi ko po kayo inaano. Diba sa mga babae, menopausal? Sa lalaki, meron po din yan. Andropause, ang tawag dyan. Andropause, i-search nyo. Eto si Digong ninyo, wala na eh. Ang kangaw. Ano ba yung ang kangaw? Yung... kalimutan ko na naman sa ano, ano bang Tagalog yun, nung makakalimutin. Di ba? Oy, bago pala tayo magpatuloy, nakalimutan natin magpasalamat sa lahat ng ating followers, subscribers, mga members ng ating channel, sa mga nagla-like and nagsishare. Maraming salamat po sa inyo at ganun din po sa nagsishare ng kanilang blessings at ganun din po sa tumutulong sa pagmo-moderate ng ating chat box tuwing meron po tayong video premiere. May God bless you all. Oh, ayan na po. At shout out po kay Miss Marie Chris Hernandez. Siya po ang laging number one sa ating comment section sa ating mga videos. Kay Elora, Aichang, kay RN2Sense, kay Lulu, kay Samdi,
Maritel, Priscilla, Danny Reynado, si Ate Maite, si Rebecca Lagmay, si Twiller Wilfred. Ang dami. Si Ninita Umali, si Nilda Arceo, si Carclea, na siya po ang bumubuo ng another Makabayan Block. Magwewelga daw siya. No, kasi hindi ko na siya piniplex. So, yung mga nakalimutan ko po, pasensya na. Si Miyu, Miyu ng Japan, no? Yan. Okay, so, ito po. Tuloy lang natin itong kay Duterte. Kasi napanood ko po, grabe. Napanood ko sa ibang mga vlogger. Nagsalita na naman siya doon. Talagang hindi niya maiwasan na sakit na to eh, mga kababayan eh. May sakit na yan eh. Yung sakit na kinakailangan niyang mapansin siya. Kasi kung hindi, magkakasakit siya. Yan yun, hinahanap ng katawan niya. No? Ito namang mga nakapalibot sa kanya, ginagamit siya ng ginagamit. Nakakaya oh. Mamaya papakita ko sa inyong video galing kay Sir Benji Contreras sa kanyang FB page. Ito, nagka-utal-utal na, hindi na alam kung anong pinagsasabi. Ayaw pang mamahinga muna doon sa kanyang rest house o whatever eh. No? Nakakahiya po. Yung sa isang video, sinabi doon niya, hinalungkat na naman niya si Apo Lacay na matagal nang patay, gamit na gamit pa rin sa paninira sa Marcos, si Apo Lacay. Sinabi niya na kasama siya sa nagpapatalsik kay Pangulong Marcos dati. O kita nyo? Tapos sinabi niya si PBBM daw ay may sapak sa utak. O ano sasabihin ni Aimee dyan? Ikaw Aimee Marcos, ano ang sabi mo dati? Hindi mo papayagang merong sisira o yuyurak sa legasiya ng aking ama. O binanggit na naman yung tatay mo na yung mismong kinabibiligan mong presidente na si Digong. Ha? Sinabi niya oh. Panorin niyo po, I think meron po yung kay Mami Peng. Nandiyan po siguro yun sa video ni Mami Peng. Eh, wala man po akong pahintulot kay Mami Peng. Mahirap naman pong saklawan ko na agawin ko na lang yung video niya. Ha? O yan oh. Sa video, sa title ng video ni Mami Peng, may toyo sa utak ang mag-ama. O ayan, panorin nyo po. Bigyan nyo po ng views yan si Mami Peng. Na-capture nila. O, Aimee Marcos, anong take mo dito? Balita ko, nandun ka nga daw sa rally, hindi ka lang umakyat sa entablado kasi talagang walang-wala na eh. Nandun ka man o wala, walang-wala ka na talaga. Ito, anong masasabi mo dyan sa sinabi ng idol mo? Kasama si Digong sa pagpapabagsak sa tatay mo at sinabing may toyo ang tatay mo at ang kapatid mo na kasalukuyang presidente. Tapos sinasabi niya pa sa isang ulat, mga kababayan, na sinimulan daw ni Apo Lacay na baguhin ang konstitusyon at eto na naman si Marcos Jr., siya rin ang magpapabago sa konstitusyon. Diba? Napapalawagin ang kanilang termino. Nakita mo yan, Aimee Marcos? Paano babuyin, balahurain ng ina-idol mong si Duterte ang iyong ama? Nasaan na yung sinabi mo na proprotektahan mo ang legasiya ng iyong ama pero binababoy dyan ang tatay mo? Winawalang hiya ni Digong ang tatay mo. Dinadamay na ang tagal ng patay pero gamit na gamit pa rin sa paninira sa pangalang Marcos. Nasaan ka? Ayun, kanudler ka pa rin ng mga Duterte. Bilib na bilib ka pa rin sa Duterte. Diba? Anong klaseng anak ka? Wala ka rin isang salita. Diba? Isa ka rin palang hinayupak eh. Oh, ano pa sinasabi dyan ni Duterte? Ha? Bago natin ipakita yung video kay Sir Benji. Sir Benji, maraming salamat po ah. Hindi mo ako kina-copyright. Okay? Eto po. Ha? Dito po sa PTB, puputulin ko na po ito. Dito tayo magpo-focus dun sa sagot ng presidente kay Digong. Dun sa sinabi niya. Kasi may sinabi pa siyang isa doon. Ha? Oh. Eto po, mga kababayan. Pero yung sa video ni Sir Benji, nandun to eh. Pero mamaya na yun, hindi yun ang topic natin doon. Kundi kung ano po yung kinasasapitan ni Duterte ngayon. Oh. O dito sa PTB, salamat po PTB, no? Dito tayo, focus natin dito kung ano yung sagot ng ating presidente, binasag niya po. Napakabait talaga ni PBBM dito, mga kababayan.
The president also debunked the latest tirade of former President Rodrigo Duterte that his foreign travels are purely for leisure. Ito yung schedule ko. Saan yung pasyal? This is my schedule for today. Where's the paseo? Wala. You know, yung kasama ko, yung kasama nyo kami, you know, we don't make pasyal. Even in the places that I know or I've spent a lot of time with, hindi ko napupuntahan yung mga dati kong pinupuntahan because we're here to do this. And as to the other comments, nako-confuse kasi ako sa KTRRD, papalit-palit eh. So I'll have to examine it further, read it kasi very quick ko lang narinig ang balita, kanyang mga remarks. So we'll tignan ko muna kung ano ba talaga yung sinabi niya para maintindihan ko dahil hindi ko talaga naintindihan kasi parang naiiba bawat salita niya, iba. So we'll try to make sense of it. However, the president still wished former President Rodrigo Duterte a happy birth on his upcoming birthday on the 28th and said that he's not taking the former president's latest statement against him personally. Personal ko namang kilala si PRRD. So like I've told you many times before, hindi ako naman personal. Para sa akin madali, hindi naman madali, pero nahihiwalay ko yung trabaho at saka yung personal. So I don't see problem there. O yan, mga kababayan. Ang galing ano? Pag sa akin yun, nako. Kung ano-ano lang nasasabi ko. Patola eh. Di ba? Pero tignan nyo yung ugali ng presidente. Sinabi niya lang, ito yung itinerary ko. We don't make pasyal. Ayos yun ano? We don't make pasyal. Oy, Digong, hindi naman pala nagbimake pasyal ang Pangulong Bongbong Marcos ko. Oh, anong sinasabi mong mamamasyal? Baka kayo yun. Pag kayo ang nagwo-working o state visit sa ibang bansa, kayo yun. Nahuli sa sariling bunganga na ginagawa pala nila, you make pasyal. But my president, we don't make pasyal. Here's my itinerary. Tapos, biruin nyo, dinipensahan pa rin ng Pangulong Bongbong Marcos si Digong. Kailangan ko munang examinin yung sinabi niya kasi paiba-iba eh. 'Di ba? Oh, nakita niyo yung galaw, yung demeanor ng pangulo? Statesman na statesman. Hindi tulad ni Digong. Yawa yan. 'Di ba? Sabi niya pa, kaibigan ko naman si PRRD. Biruin mo, after all of those tirades, lahat ng paninira sa'yo, lahat na lang sinabi sa'yo, huwag ka nang bumalik. Diba? Ganyan, bumaba ka na sa pwesto, wala. Ang galing ng presidente kasi ano sabi niya sa dulo? I was able to separate personal and work. Hindi siya apektado. Mas kinoconcentrate niya ang trabaho. Para kanino? Hindi para sa kanya. Para sa sambayan ng Pilipino. Pero itong mga gunggong na ito na nagsagawa ng prayer rally instead na si Kiboloy ipagdasal nila dyan para gabayan siya ng Holy Spirit o ng poong may kapal, eh, binababoy ang Pangulong Bongbong Marcos. Diba? So, tamang-tama lang talaga yung sabi ng Pangulong Marcos. If you make your enemies angrier, means you're doing a good job. Diba? Ang galing. Kita nyo yan? O sana ma-amplify natin, ano? Ma-adapt natin yung attitude ng Pangulong Bongbong Marcos. You can separate personal and work. Pag ako yun, sabihin ko sa inyo, talagang ano na. Bungangaan na lang. Diba? Visit ka ata! PI ka! Ganon. Freaking idiot, mother F ka, ganyan. O, oh, di ba? O, oh, ito. Ipapanood ko na sa inyo yung video kay Sir Benji dito sa kanyang official Facebook page. So, ito po, nakakaawa dito si PRRD. Tingnan nyo. Ito, ah. O. Oh.
The one thing that I can contribute really is let us avoid bloody incident. Hindi ba? Darating yan. Darating yan. Pagdalang itong si no. Si Marcos, pasyad-pasyad na lang yan. Wala na, wala na. Marcos, ano? Ayan, nakakaawa, no? Ako naaawa, personally, sa kalagayan ng dati ninyong presidente. Imbis na i-advise siya ng mga malalapit sa kanya, lalo na si Bongo na dati niyang executive assistant, bakit hindi niya sabihin ni Bongo, Sir, wag na. At yung family members ng Pangulo, yung sa kanyang asawa, no? Sabihin sa kanya, sa mga gusto pang gumamit kay Pangulo, tama na. Kita niyo yung kalagayan ng dati niyong presidente. Hindi niya na mabigkas ang gusto niyang sabihin, hindi na magtugma ang kanyang utak at bibig. Tigil niyo na. Magpahinga na siya sa politika. Yung laban niyo, kayo na yan. Mas bata pa kayo kay PRRD. O ayan na, ginagalang ko na si PRRD dahil naaawa ako sa kanya. Nagkanda utal-utal na kung ano-ano nang pinagsasabi, kaya nga ang kangaw. Diba? Oh, di ba kayo naaawa? Kayo mga nakapalibot dyan? Ikaw Bongo, ikaw Bato, ikaw Robin. Tuwang-tuwa pa kayo habang kasama nyo si PRRD nagaganyan? Hindi ba kayo nahihiya para sa kanya? Wala ba kayong konsensya? Na antandan-tanda na nung mama, mukhang may sakit. Pero pinipilit nyo pa rin? Maawa naman kayo. Di ba? Ako naaawa personally. Pero nakakahiya po eh. No? Dapat nagpapakasaya na sa diyan, hindi wala na siyang pakialam sa politika. Hindi niyo na pinupuyat, hindi niyo na pinapagod dahil iba na po ang katawan na matatanda. Pero kayo anong ginagawa ninyo? You are using him, mga user kayo. Bakit hindi niyo ba kayang lumaban nang wala si PRRD diyan? 'Di ba? O kung ano nang pinagsasabi kay Pangulong Bongbong Marcos? May topak, naggagala lang. Ano lang sabi ng pangulo? We don't make pasyal. At kaya niyang ihiwalay ang trabaho sa personal. That's a good president, a statement. Di ba? Kahit na anong pangbabatikos, pangbabalahura ng mga kampo ng Duterte at ni Kiboloy, wala. Trabaho lang. Magtrabaho lang tayo. Let's focus on the job. Because ang makikinabang dito ay ang sambayan ng Pilipino. Pagpapatulan natin itong mga tirada nila sa atin, we will be out of focus. Walang mangyayari sa ating bansa. Magbabatuhan lang tayo ng baho, magmumurahan lang tayo. Yun ang aking nakikita sa tugon ng Pangulo. I was able to separate personal and work. Diba? Ganyan. Eh kayo, anong ginagawa ninyo? Ginagamit ninyo ang dati ninyong Pangulo para sa inyong mga personal na interest. Nakita nyo si Panelo? Mukhang tulala si Panelo eh. Ikaw Panelo, i-advise mo na lang sa mga nakapaligid sa'yo, kay Kiboloy, don't. Let your former president rest. Nakakahiya eh. Tapos ang sinasabi pa nila, niya, na gagamitin daw yung, ano, yung political, yung chacha na yan para sa political, ano, ng ano, nila Pangulong Bongbong Marcos. Oh, eto, mga kababayan, may papanood ako sa inyo, ha? Ano ba yun?
Ito, sa rally. Ito po sa UNTV, na? Kasi nandito po, pagpasensyahan nyo na, 1 minute and 35 seconds. Yung sinasabi ni Duterte na magagamit lang para sa ambisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na i-extend ang kanyang termino. Ito po. Yes, Dante, good evening. Good evening, Harlene. In today's prayer rally conducted by the Sunshine Media Network International, or SMNI, and supporters of religious group leader Apollo Kibuloy, some former and incumbent government officials have attended the program. Vice President Sara Duterte arrived first, though she did not speak or give a message before the crowd. Before 8 o'clock tonight, former President Rodrigo Duterte arrived here at Diwasang Bonifacio in Manila. With him are Senators Christopher Lawrence Bongo, Ronald De La Rosa, and Robin Hood Padilla. Former Presidential Spokesman Harry Roque and former Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo also arrived earlier. Senator De La Rosa said they came over to show support to Kibuloy. Meanwhile, former President Duterte urged the public to be vigilant, especially that the Marcos administration is allegedly now trying to amend the Constitution. Duterte said the current regime's main objective is to extend their term through charter change. He also emphasized that if any provision of the Constitution will be touched, the whole Constitution itself is now open for amendment. And that's our latest live from Manila. Back to you, Harlene. Thank you, Dante Amento, reporting live from Manila. So yan po, mga kababayan, pinipilit nila na hindi po economic provision. Pinipilit ni Digong na political provision, political ambition, na palawigin daw ang termino ng mga nasa administrasyon ngayon. Nakita nyo kung sino yung mga nandun? Tatlong senador. Dalawa dyan, re-electionist. Alam nyo na ang gagawin ninyo. In support daw of Kibuloy? Really? Nasaan yung sinusuportahan ninyo? Bakit wala doon? Nasaan yung piniprayer rally ninyo? Bakit wala dyan? Antigas ng mga mukha nitong mga kababayan eh. Ayaw nilang paniwalaan yung sinabi ng presidente kasi wala silang nintiwala sa sarili nila. Kung si Digong nga eh, di ba? Gusto niyang baguhin ang konstitusyon, mga kababayan. Oh, tingnan nyo yan, oh. Code card again, ha? Nakuha ko po ulit to kay Sir Benji. Oh, nakuha ko yan. Talagang nililibot ko po ang FB page ni Sir Benji kasi marami po siyang ipinopost dito, no? Ayan, no, nakita nyo? Noong 2019, sabi ni Duterte, oh, change the constitution ASAP. Pero hindi nila nagawa. Ha? May mga kaalyado pa siya dyan, ha? Wala. O ngayong 2024, ayaw niya. Nagbibigay siya ng negatibo. O bakit? Kasi nga, hindi nila nagawa nung time nila. So pag hindi nila nagawa nung time nila, hindi rin pwedeng gawin nung hindi na namin time. Hindi fair. Diba? Huwag niyong gawin sa time ninyo kasi hindi nagawa sa time namin. Ganon. Ibig sabihin, pag hindi niyo napaunlad ng Pilipinas o yung bayan natin, huwag niyong gawin paunlarin ng Pilipinas sa time ninyo. Ganon na lang ba? Diba? Susmeyo, you are given 6 years. Diba? Ginawa ninyo ang gusto niyong gawin pero yung iba hindi nagtagumpay tulad na lang nitong sa constitution changes. Pero ngayon, ang gusto ay economic kasi ang daming investment pledges. Gusto natin yan mag-actualize lahat. Tulad ng mga ibang binabalita noong 2023. O, pag hindi magkaroon ng economic provision changes sa constitution, baka yung mga nag-pledge, mga may memorandum agreement or understanding, ay mag-back out na. So wala rin. Tapos sisisihin nyo ang gobyernong Marcos, bakit walang trabaho? Bakit bagsak ang ekonomiya? Kasi hindi nyo tignan muna bakit ano yung pinakadahilan. Diba? Kasi hindi nagustuhan ng mga investor the way na nakalagay sa ating konstitusyon. Restricted tayo sa konstitusyon kasi mga restricted yung utak nung gumawa ng konstitusyon. Makapansarili. Yung panahon na ginawa yun ay naaangkop sa panahon noon. Eh ngayon, dumanas tayo ng matinding pandemya. Nagkaroon na ng worldwide recession. Naghihirap ang buong mundo. Other countries adjusted their economy based on the current situation happening now in the world. Pero tayo, nandoon pa rin tayo sa 1987 na iba-iba ang panahon noon.
That is 37 years. So ibig sabihin, patuloy nating ikukulong yung ating pangkabuhayan, yung ating pag-unlad doon sa 37 years constitution, no? 37 years old constitution. Bawal amendahan yan kasi sacred yan. Pero sa ibang mundo, sa ibang bansa, they are adjusting to the current trends because pabago-bago. Pero tayo, sobrang makaluma, putik na yan. Diba? E, balik nyo na lang sa dati. Nung pre-colonial period, mas maganda pa siguro noon, barter trade na lang. O sino na makikipag-barter trade sa atin? Diba? Ibalik nyo na lang dati, wala na mga sasakyan. Diba? Yung mga barko-barko lang na makaluma pa, wala na mga sandatang pandigma, ano lang, sibat at pana. Ganun na lang. Kasi gusto nyo rin na namang makaluma eh. Hindi ba kaya nating mag-adjust sa changes? Kasi ang puro iniisip ninyo is puro negative. Ay, palalawigin lang nilang kanilang termino. Ay, yung ba talaga ang gusto? Sinabi na paulit-ulit. Diba? Paulit-ulit din nating sinasabi sa inyo. O, ito pa ang sabi ni Garin. O, pakinggan ninyo ulit sa UNTV. Sinabi ng Pangulo dun sa anibersaryo ng Konstitusyon, economic provision only, no more. Sinabi ng Kamara, economic provisions. Pero sa Senado, kasi mga baluktot ang utak kung ano-ano ang insinuation. Kaya yan din ang nakukuha ng iba nating mga kababayan. Tapos ina-amplify pa nitong former president na ito. Diba? Bakit hindi na lang tayo makipagtulungan? Kung economic provisions lang, that's it. Ngayon, kung maidadagdag sila dyan, eh, kastiguhin natin sila. Diba? Ito, sabi dito, oh, si Garin, ah, tingnan nyo, ha? Ito, panoorin natin. Securing a majority vote for economic charter change is seen as a test of leadership for Senate President Juan Miguel Zubiri. This belief comes from House Deputy Majority Leader and Representative of Iloilo's 1st District, Janet Garin, especially after the Senate President acknowledged the challenge of garnering votes to pass economic chacha in the Senate. This is amid the rift between the two chambers of Congress regarding the proposal to amend the Constitution. We believe that it's just a matter of time for Senate to embrace the real change that our country needs. It might actually be a test of his leadership on how he can bring to the people the discussion on the real intent of economic chacha. So maybe he can use that his charm if he's having trouble garnering votes of 18. I know that, you know, they would prove to the Filipino people they are not for the oligarchs, but for the Filipino people. Thank you. Despite this, the House lawmakers remain confident that the Senate leadership will garner the support they need for economic chacha after President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. stated that it is important to amend the economic provisions of the 1987 Constitution to encourage more investors in the country and to further grow the economy. Meanwhile, it is impossible to insert any political amendments in the resolution of both Houses No. 7 or RBH 7. This assurance comes from Representative Garin, the Assistant Floor Leader of the House Committee of the Whole, which deliberated on the economic chacha for 6 days. The political amendments is very impossible. Yung mga takot na pinag-uusapan, that's actually the problem if you are legislating with many fears behind your mind. This assurance comes after a Makabayan Black lawmaker expressed concern over the possibility of inserting other provisions in the measure. During the deliberations, Rufus Rodriguez, the representative of the 2nd District of Cagayan de Oro City, publicly stated that he wants more economic amendments in the Constitution. The Makabayan Black Law Committee of the Whole. Nangangamba tayo na magpapasok pa rin ng panibagong mga amyenda or on economic provision. And pangalawa, yung dagdagan na rin lang nila yan ng mga political provision. So hindi natin alam, no, kung anong mangyayari kasi anything goes naman eh. Definitely no political amendments. Definitely hindi naman yan maglolokohan sa floor. The voice of the people and the voice of the majority of the members of Congress will be carried. See? Putulin na natin doon mga kabayan kasi ito luma na po ito eh. Pero
ito lang pinakikita ko sa inyo, na yung agam-agam nila, pati ng Makabayan Black, binasag po ni Garin. Kung magdadagdag sila ng political provisions dyan, alam nyo kung sinong aalma dyan? Yung Makabayan Black. Sila Lagman, yung mga kasamahan niyang mga LP, na makakaliwa, ay makakaliwa, mga dilawan, sorry po, hindi po makakaliwa, dilawan. Diba? Mababasa nila yan. Iba dyan, mga abogado, mga bright, malalaman nila na ito isang political provision. Tanggalin yan. O, diba? Doon pa lang, mahihinto na. At pwede nating i-chastise itong mga to na nagsasabing wala, pero meron pala, di sinungaling sila. Diba? Panghawakan natin yung sinabi ni Garin. Imposible, sabi niya, imposible. Bakit niya nasabing imposible? Kasi nga, pagdidibatihan sa plenary ng House of Representatives eh. Diba? Kasi, agam-agam. Negative ka agad. Punta muna tayo dito sa gusto ng Pangulo kasi ang dami ng pledges. Ayaw nyo bang umunlad talaga ang Pilipinas? Hayaan na lang palaging may ayuda, gastos, utang, ayuda, utang, ayuda. Diba? Ang layo ng linya ng mayaman sa mahirap, may gap na napakalaki. Tapos yung middle income, sila ang napeperwisyo. Ganun na lang. Ayaw nyo bang magtamasa naman ng kasaganahan? Nakakasawa mga kababayan. 37 years ng siopaw naman, no? May mga tao, may mga mambabatas na gustong tulungan ang gobyernong ito. Pero may mga taong ang laki ng agam-agam. Diba? E di ipulis ninyo. Trabaho ninyo naman yan. Diba? Nandyan nga kayo para ipulis yan, para trabahuhin yan eh. Bayan naman! Sambayan ng Pilipino naman, wag naman kayo-kayo lang. Putik na yan, ang lalaki ng sahod nyo, quarter million a month. Diba? Senators or congressman, quarter million, ibig ko sabihin, 1/4, 250,000 and above ang sahod ninyo. E kaming kawawang mga ordinaryong Pilipino na below 25,000 pesos a month ang sahod namin. Diba? 10% lang ng sahod ninyo tapos kakaltasan pa ng tax. Eh kayo, aside from quarter million na sahod ninyo, may mga perks and privileges pa kayo. May mga kotse kayo. May mga di-aircon kayo. Nakikipag-meeting kayo sa mga kilala at matataas na tao. Di po ba? Ano pa ang mga perks ninyo? Di ba? May mga budget kayo. Di ba? Bakit hindi nyo isa lang alang yung mayoryang Pilipino na sumasahod ng below 25,000 o yung walang-wala? Puta, tapos sasabihin ninyo eh kung ano-anong pinagsasabi ni Pangulong Duterte o ni Prime Minister ni Baal. Kapakanan naman, please, ng sambayan ng Pilipino. Sawang-sawa na, 37 years, we are crying for what? We want a better life. Kahit papano naman, makapag-enjoy ang bawat pamilya ng kasaganahan kahit kaunti. Yung bang lahat ay makapapunta ng Hong Kong, makasakay naman ng eroplano, makapunta dyan, makapag-tour sa ating mga national tourist spot sa ating bansa. Pustahan tayo yung iba dyan, di pa nakakapunta ng 100 Islands. O, hindi pa napuntahan ng Bigan, hindi pa napuntahan yung Pagudpod, o dyan sa Mindanao, ano yung magandang lugar dyan. Wala eh, kasi hindi kaya eh. Makatikiman lang sana ng 5-star hotel, maski na isang gabi lang. O, putik ang 5-star hotel, 20 mil. Eh di pang kakain ko na lang. Diba? Kita nyo yan? Gustong tulungan ng Pangulong Bongbong Marcos ang ating bansa at mamayang Pilipino, pero may mangilan-ngilan talaga ng mga nakakaasa. Diba? O kayo po, mga kababayan, ano po nyo masasabi? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on our next videos. Bye-bye. God bless.